guys, good morning. Welcome back again sa aking channel. So, ayun guys, mag house tour muna tayo. Tingnan niyo yung mga ibon. Wow, grabe. Ayan. Hindi ko alam ano tawag sa ibon na yan. So, super gandang sikat ng araw. So, ayan yung mga ibon. So, dito po yung harap ng bahay namin. Yan o, kalsada. At yung may nakikita kayo, yung tarpaulin na parang puti. Yan po ay barangay hall. So, dito, yung papakita ko din sa inyo yung mga halaman na pangpaswerte. Yan, dito yung sa harap. Ayan. So, kanina diniligan ko sila. Yan. Tapos, ito sa harap. Ayan yung dito yung bintana. Ayan. Ayan po yung tindahan. Tapos, ito yung wifi ko. Dito yan nakalagay kasi mahina yung signal pag doon sa loob. Dito yung mga ayan. Sobrang nakaka-relax pag may mga bulaklak. Ayan na po. Mga 4 AM ko to sila dililigan kasi madaling araw yung tubig na. Ayan. So, papakita ko sa inyo yung mga halaman na mga pangpaswerte. Dito tayo. So, ayan po yung mga pangpaswerte na mga halaman. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Pero ito daw ay maswerteng halaman. So, binili ko yan only 200 pesos. Yan guys. Tapos, ito ayan, yan yung mga doon Tagalog mga saha. Tapos nilipat ko dyan. Yan yung isa. Tapos yan ililipat ko din to. Ito yan, marami to. Yan. So mahal po yung ganitong halaman guys. 200 mga yung ganito lang siya kalaki. Parang ganon na kalaki. So sa city daw, yung ganitong halaman is 1,000 pesos. Hindi ko alam. Hindi ko naman nakikita. So, sa town ko lang to binili. Isa lang yung binili ko. Tapos, ayan, dumami siya. Kaya inilipat ko siya dito. Ayan, ito pa yung maliit. Tapos, pag may time, kukunin ko din yung isa. Ilipat ko naman dito. Ayan. Iwan ko kung anong pangalan ng halaman na ito. Comment down below kung alam nyo kung anong pangalan nito. Tapos, dito naman, ayan. Yan po yung mga maliliit na mga tanim. So, yan. Tapos, ito, maganda din ito. And then, ito,
Ayan. Meron ganyan din. Tapos, dito sa kabila tayo. Ito, hindi ko alam yung mga pangalan nito. Maganda din ito sa mga pangpaswerte. Ayan. So, ayan. So, dyan tayo kukuha ng mga tamlis. Yung flowers ko yan. Yung bahay ng kapatid ko dyan. Ayan pa yung mga flowers. Sobrang ganda. Hello guys, good morning. So, today kukuha ko ng tambis sa aming kapitbahay. Kamastan. Ay. Ayan. Kukunin natin yung mga tambis. Diyos ko, ang tamis. Ang tamis. Ay, God. Saglit lang. Ayan, kukuha tayo ng tambis. Grabe. Ang laki, oh. Ayan. Yung bahay ng kapatid. Oh. Yan na po yung kinuha ko kaninang umaga. Yan, sobrang fresh na fresh. Yan. Tingnan nyo. Kain na tayo, guys. Tapos, pagkatapos nito, ano ko yung, ano ba yung vitamins na makukuha natin dito sa tambis. Tambis ba sa Bisaya?
Sausawan asin. Grabe, ang sarap. Super crispy. Yan. Yung bunso kong anak, gusto din niya ito. Super crunchy. Oh my God. Ito. Ito, na ano siya, kasi nahulog. Wala na butas. Ang tamis.